Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nangako ang Department of Education o DepEd na mamadaliin ang panunumbalik ng klase at walang malalampasang leksyon ang mga pampublikong paaralan na naapektuhan ng nagdaang bagyong Tino at Super Typhoon. Ayon kay DepEd Secretary Sani Angara, prioridad nila ngayon ang kapakanan ng mga mag-aaral, guro at non-teaching personnel habang nireresolba ang pinsala ng mga bagyo na sumira sa 312 na eskwelahan sa bansa. Batid raw ng kagawaran ang matinding pinagdaraanan ng mga magulang, guro at mga estudyante, kaya naman tiniyak na kaagapay ito sa pagbangon at pag-asang hatid sa pagbubukas ng mga silid-aralan. Nangangailangan raw ngayon ang ahensya ng pondo na hindi bababa sa 57.9 million pesos para sa minor repairs at karagdagang 20.2 million pesos para sa cleanup at clearing operation upang maayos ang mga nasirang pasilidad. Ipinag-utos rin ng kalihim ang pagpapatupad ng Alternative Delivery Modes o ADMs upang maiwasan ang learning disruptions lalo na sa mga isinarang paaralan dulot ng nagdaang mga kalamidad. Naihatid na rin ang mga pondo sa mga regional offices upang mamahagi ng learning packets at guides sa ilalim ng ADM at Dynamic Learning Program. Sa pinakauling tala nitong Lunes, 1,182 na silid-aralan ang naiulat na nagtamo ng bahagyang pinsala, 366 classrooms ang nagkaroon ng major damage, habang 261 naman ang matinding nasira ayon sa DepEd Disaster Risk Reduction and Management Service. Sa kasalukuyan, 5,572 classrooms sa 1,072 paaralan sa bansa ang ginagamit bilang evacuation centers. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasaya na okasyon na bida nakikislapang higanteng parol ng City of San Fernando. 32 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Makita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.